Mga vendors po sa Pangasinan nagpayag po ng hinaing kasunod ng pagkakaapekto ng mga ito dahil sa big-time oil price hike. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Hindi na lamang ang mga motorista ang may pangamba sa nagaganap ng malakihang taas presyo sa produktong petrolyo, maging ang mga tindera at tindero na rin. Ayon sa ilang vendors na nakapanayam ng IFM News Dagupan sa Pangasinan, problema na rin ng mga ito ang inaasahang karagdagang gastos dahil sisipa sa hanggang 5 piso ang kada litro ng langis. Direkto umanong mababawas ito mula sa kanilang kabuang kita dahil sa kinakailangang paggamit ng langis sa pagtransport ng kani-kanilang mga paninda papunta sa merkado. Dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, walang garantiya sa stable na presyohan sa produktong petrolyo. Samantala, umaasa ang mga ito na matuldukan na umano ang kaguluhan, lalong-lalo na nakasabay ng pagtaas ng langis ay ang mataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.